Yo, what's up mga ka-GRO PO? Ngayon ay may ipapablog sa atin ng ating kaibigan. Isang canister na Creed canister na exhaust original GP Warrior. Creed exhaust for racing use only. I-install natin mamaya at sa sound check natin mga Purok. Samahan niyo ako. Is the game over? Is the game over?